Good day everyone and welcome back sa lahat ng gusto matuto, MATHsaya. Our topic for today is all about operations and radical expression at nasa quarter 2 week 7 pa rin tayo ng ating modules. Pero part 2 na ito ng video lesson natin. Kung gusto niyo mapanood muna yung addition or adding and subtracting the radical expressions, ililink down below ko yun. But in this video, tayo ay magmumultiply at magdi-divide ng radical expression. So tara, ayan. Perfect square. Ito muna ang mga dapat nyo malaman. Ito yung listahan ng perfect square natin at meron tayong ellipses dito and so on yan. Ang ibig sabihin yan ay ito yung mga numbers na kapag minultiply natin sa sarili niya at yung resulta nun ay considered as perfect square. So ito yung mga yan. 1 times 1, 2 times 2 is equal to 4, 3 times 3 is equal to 9. Pag tinanong ka, what is the square root of 25? Edi ang isasagot mo is 5. What is the square root of 49? Ang sagot mo is 7 kasi 7 times 7 is 49. So, ito yung mga dapat mong malaman or para masterin mo muna para mas maintindihan natin yung lesson for today. Perfect cube. Paano naman yung perfect cube? Ito naman yung number na kapag minultiply mo sa sarili nila ng 3 beses, yun ay considered as perfect cube. For example, ayan, 1 times 1 times 1 is equal to 1, 2 times 2 times 2 is equal to 8, 3 times 8 times 3 is equal to 27, and so on. Parang ganito lang yung class, x squared at saka x cubed. Ayan. Mag-i-insert ka lang ng, or magsa-substitute ka lang ng number dito. Mag-input ka lang dyan ng kahit na number. Yun ay considered as perfect cube. Alright, let's proceed sa ating main lesson. Ito yung listahan ng perfect square natin, yung PS na yan, at ito yung listahan ng perfect cube natin, yung PC. Alright, square root of 3 times the square root of 2. Ang gagawin mo lang dito is i-multiply, then copy the radicals, or radical symbol. Pareha silang square root, so copy mo lang yung square root. Then 3 times 2. 3 times 2 ay 6. Square root of 6 pa ang sagot natin. Tingnan nga natin. First step, para malaman natin kung final answer na to. Si 6 ba nandito sa listahan ng perfect square? Wala. Si 6 ba? Ano yung mga number na mas maliit sa kanya dito? Si 4 lang naman at saka si 1. Si 4 ba divisible by 6? Hindi. Si 1 ba divisible? Yes. Pero nonsense yan. Kumbaga, hindi natin dapat nang isama pa si 1 kasi any number ay divisible by 1. Since walang factors, si 6 sa listahan ng perfect square, ito na yung final answer natin. Ibig sabihin, hindi na siya masisimplify pa. Next, cube root of 4 times cube root of 16. First step, copy the cube root. Then 4 times 16 is 64. So, ano ang magiging usapan dito? Ang usapan natin dito is perfect cube. Kasi number 3 yung index natin. Kanina perfect square kasi 2 yung index natin dito. So, 64. Si 64 ba nasa listahan? 1, 8, 27, 64. Nasa listahan siya. Pang ilan si 64? 1, 2, 3, 4. Ayan. So, 64 siya. Pang-apat, kaya ang sagot natin is 4. Kasi 4 times 4 times 4 is equal to 64. Next, square root of 2 times 8. Square root of 2 times 8, copy the radical symbol. 2 times 8 is 16. Square root of 16. So, usapang perfect square to. Dito. Now, pang ilan si 16? Nasa listahan ba siya? Nasa listahan, yes. Pang ilan? 1, 2, 3, 4. Pang-apat. So, 16. Pang-apat siya. Kaya, square root of 16 is equal to 4 dahil 4 times 4 is equal to 16. Alright, next example. Square root of 3 times the square root of 5. Or the square root of 3 times to the quantity of square root of 5 minus the square root of 3. Basically, yung nasa loob ng parenthesis, yung square root of 5 at saka minus the square root of 3, hindi natin siya pwedeng isubtract na. As is na yan. Ano na lang ang dapat natin gawin? Ang dapat na lang natin gawin is i-multiply. Ito, tsaka yan. Parang FOIL method lang. Square root of 3 times the square root of 5 is equal to
square root of 15. Minus square root of 3. Alright, so bakit mo na pala minus? Kasi positive yung nasa labas na square root of 3, negative naman yung nasa loob. So, positive times negative is equal to negative. Kaya negative to. Square root of 3 times square root of 3 is equal to square root of 9. Alright, first step, 15. Si 15 ba nasa listahan ng perfect square? Wala. Si 15 ba, ano yung number na mas maliit sa kanya? 9, 4, 1. Meron bang number na divisible dyan except number 1? Wala na. So, as is na lang to. Square root of 15 is equal to square root of 15. Wala ka nang pwedeng gawin dyan. Then, copy yung operation na minus. Square root of 9. What is the square root of 9? The square root of 9 is equal sa 3. Ito na yung final answer natin ngayon. Next. Ganun lang din ulit. Square root of 2 times the square root of 3 is equal to square root of 6. Square root of 2 or positive times negative muna. Positive times negative, negative. Square root of 2 times square root of 2 is equal to square root of 4. Square root of 6, meron ka bang pwedeng gawin sa kanya sa 6? Wala na. Copy mo na lang siya. Square root of 6, then minus. What is the square root of 4? The square root of 4 is equal to 2. Ito na yung final answer natin. Alright. Dito, what is the result when square root of 6, square root of 3 plus square root of 6 is multiplied by square root of 2 minus 2. Alright. First step, lagyan natin ng parenthesis. Square root of 3 plus square root of 6. Kasi imo-multiply daw natin sila. Then, imo-multiply sa square root of 2 minus 2. Now, FOIL method lang tayo. Parang square root of 3 times square root of 2. Ganon. Square root of 3 times square root of 2. Ang pangit ng kulay. Teka. Square root of 3 times square root of 2 ay square root of 6. Minus square root of 3 minus 2. Paano to ngayon? Square root of 3 minus 2, wala namang radical symbol to, di ba? Ang square root of 3 class, meron niyang 1 dito. Kaya, ganito ang mangyayari. 2. 2 times 1. Ganun siya. Alright? Meron 1 dito ha. 1 times 2 is equal to 2. Then, copy yung square root of 3. Then, next, punta tayo ngayon kay square root of 6. Kay square root of 6 ay positive square root of 6 times the square root of 2, positive square root of 12. Positive square root of 6 minus 2, or positive square root of 6 times negative 2, negative 2, 6. Okay, combine like terms. Square root of 6, si square root of 6 ba ay meron ka pang pwedeng gawin sa kanya? Masisimplify pa ba yan? Hindi na. Copy mo na lang siya. Minus 2 square root of 3, wala na rin pwedeng gawin dito. Pero kay square root of 12, meron. Ano ang pwede natin gawin kay square root of 12? Ang pwede natin gawin dito ay 12, di ba? 1, 4, 9, 16, wala naman siya dyan. Pero may number na divisible sa kanya. Ano ba muna yung mas mababa kay 12? 9, 4, di ba? Si 9 ba divisible by 12? Hindi. Si 4 ba divisible by 12? Yes. So, ibig sabihin, si square root of 12, pwede pa natin itong gawing square root of 4 times what? 12 divided by 4 ay 3. Ito yung perfect square ha, na divisible sa kanya. Therefore, square root of 4 is equal to 2. Then, iwan yung square root of 3 sa loob. Kaya, plus, si square root of 12 ay 2, square root of 3 na ngayon. Then, copy negative 2 square root of 6. Alright. Linisin na lang natin ang pwedeng linisin. Na lang natin solve. Laki ko mag-solve. Alright. Kumbaga, itabi-tabi na natin yung mga magkakapareha. Square root of 6, pareha sila ng negative 2 square root of 6. Kaya, pwede natin pagtabihin. Square root of 6, ano yung sign? Minus
2 square root of 6. Tapos, minus 2, gawin natin puti. Minus 2 square root of 3. Tapos, plus 2 square root of 3. Alright. Add and subtract na lang natin. Parehas ng square root of 6 natin, kaya ang gagawin lang natin dyan ay square root of 6 minus 2 square root of 6 ay positive to. Tapos, meron tayong 1 dyan. 1 minus 2 is negative 1. Kaya negative 1, copy yung symbol na square root of 6. Yan. Ganyan talaga yung sagot natin. Pero 'di ba kapag meron tayong 1, hindi na natin kailangan pang i-indicate pa. Tanggalin na natin yung 1. Kasi, matic na yan. Kapag nakakita kayo ng negative square root of 6, automatic dapat maisip niyo na may 1 dito. Going back, punta na tayo dito. Negative 2 square root of 3 plus 2 square root of 3. Negative 2 plus 2 ay 0. Kaya, 0 square root of 3. Tama? 0 square root of 3 ay equal sa 0. So, wala na tayong pwedeng gawin dito. Equal na siya sa 0 eh. Kaya, ang final answer, kumbaga, mangyayari dito, cancel na lang to. Eh, 0 naman na siya. Then, ang sagot natin is negative square root of 6. Yan na yung final answer natin. Punta na tayo dito. Mag-divide na tayo. Square root of 50 over square root of 2. First step, evaluate the numerator first kung medyo maliit lang naman yung number. Mamaya maiintindihan niyo kung bakit hindi natin dapat i-evaluate parati. Dahil hahaba lang yung solution. Pero this time, i-evaluate muna natin yung numerator. Kasi si 50, hindi siya perfect square, pero may number na divisible sa kanya dito sa perfect square. Which is 49, hindi divisible. 36, hindi. 25, divisible. Si 25 ay divisible sa kanya, kaya pwede ito maging square root of 25 times 2 over square root of 2. Then, what is the square root of 25? The square root of 25 is 5. Then, iwan yung square root of 2 over square root of 2. Ngayon, kung mapapansin nyo, parehas may square root of 2 sa taas at saka baba, or numerator and denominator. Kaya, cancel na lang to ngayon kasi equal lang naman sa 1. Para siyang 100 divided by 100. Therefore, ang sagot natin ay 5. Next, square root of 80 over 5. The square root of 80, ano? Ang square root of 80 natin. Ano yung mga number na mas mababa sa kanya? 64, 49, 36 hindi pa rin divisible, 25 hindi pa rin divisible by 80, si 16 divisible by 80. Kaya, pwede natin sabihin na square root of 16 times what? 80 divided by 16 is 5. Kaya 16 times 5 over square root of 5. What is the square root of 16? The square root of 16 is 4. Then copy yung radical symbol na 5 over square root of 5. Ganun lang din ulit. Cancel yung square root of 5 dahil same sila sa numerator and denominator. Cancel, cancel. Therefore, 4 ang sagot natin. Alright, so dito naman class, sa 27 square root of 9 over 3 square root of 3, ang first step natin dito ay pwede natin siyang i-simplify muna yung numerator, tapos mag-rationalize tayo. Pero this time, ang gawin muna natin ay solve na lang muna natin yung nasa labas na 27 divided by 3. 27 divided by 3 is equal sa 9. Kaso saan mapupunta si 9? Sa taas or sa baba? Sa taas, kasi mas mataas si 27. Kaya cancel na tong 3 dito. Si 27 magiging 9. Kaya 9 square root of 9 over square root of 3. Ngayon class, ang gagawin natin dito ay i-rationalize muna natin. Alright? So, rationalize muna natin. Dahil hindi tayo pwede magkaroon ng
square root of 3 or square root or radical symbol sa baba. So, para mawala yung radical symbol sa baba, ang gagawin mo ngayon ay iisip ka, ano ba yung pwede kong i-multiply sa 3 para mawala yung square root niya? So, si 3, ano sa listahan ng perfect square, alin dito yung pinakamababa na divisible by 3? Si 9, 'di ba? So, paano mo gagawing 9 si 3? Siyempre i-multiply mo sa sarili niya. Kasi yun lang naman yung definition ng perfect square natin, 'di ba? I-multiply sa sarili tapos magiging perfect square na yun. Kaya i-multiply natin by square root of 3. Gano'n din sa taas. Ngayon kung mapapansin niyo, puwede nating cancelin 'to. Ang magiging sagot lang natin dito is 1, 'di ba? Gano'n lang natin pinaglalaruan 'tong problem. Going back, 9 square root of 9 times square root of 3. Basically class, puwede naman na natin talagang i-evaluate 'tong 9 square root of 9. Sige, i-evaluate na natin. Ang 9 square root of 9, ano ba ang square root of 9? 'Di ba 3? Kaya 9 times 3. 9 times 3 ay 27. So, puwede na natin 'to gawing 27, ang numerator. Going back, multiply na natin 'to, 27 times square root of 3. 27 square root of 3 ang sagot. Kasi 'di ba may 1 dito, so 27 times 1 lang 'yan. So, baba tayo. Square root of 3 times the square root of 3 ay square root of 9. Alright, evaluate. 27 square root of 3, copy lang. What is the square root of 9? 3. So, ganun lang ulit nangyari. 27 divided by 3 ang ang mangyayari dito. 27 divided by 3 ay 9. So, mapupunta to sa cancel na to, mapupunta sa taas yung 9. 9 square root of 3 ang ating final answer. Next, cube root of 81 over cube root of 3. First step, evaluate the cube root of 81. So, usapang perfect cube to. Cube root of 81. Yan. Wala sa listahan si 81, pero merong number dito na divisible by 81. Which is, ano ba muna yung mga mabababa sa kanya? 64, mababa sa kanya, pero hindi divisible. 27, mas mababa sa kanya, pero divisible na. Kaya, cube root of 81 ay para siyang magiging cube root of 27 times what? 81 divided by 27 ay 3. So, ganyan mangyayari dyan. Which is, eventually, what is the cube root of 27? The cube root of 27 is equals to 3. Diba? 3 to the cube root of 3. Ito yan, naiwan lang yan dito. Tapos, copy yung index. Ito yan. Si 27 or cube root of 27 ay 3. Nasa labas na siya ngayon. Kaya, 3 to the cube root of 3 ang sagot natin sa numerator over cube root of 3. Alright. Ira-rationalize pa ba natin to? Hindi na class. Kasi kung mapapansin nyo, meron sa taas, meron din sa babang cube root of 3. Kaya basically, cancel na agad yan. Kasi parang 100 divided by 100 lang yan. Is equal sa 1. Kaya 3 times 1 ay equal sa 3. Ano tong nasa baba? 1, di ba? 3 over 1 lang yan. 3 over 1 or 3 divided by 1 ay equal sa 3. Kaya 3 ang ating final answer. Next, punta tayo dito sa last part. Cube root of 40, m raised to the 7th power, n raised to the 4th power over cube root of 5, m, n raised to the 5th power. Basically, pwede natin talagang i-multiply or pwede natin i-evaluate na yung numerator dito. Pero hindi ko nire-recommend dahil tatlong variable na kasi ito eh. Medyo matrabaho. Kaya gawin na lang natin, palakihin na lang natin yung number. Alam naman natin na hindi tayo pwede magkaroon ng radical symbol sa baba, di ba? Sabi natin kanina. At index natin dito ay 3. Therefore, usapang perfect cube to. So, usapang perfect cube. Ngayon, paano mo gagawing perfect cube ang 5 natin? Dito. Ano ba ang number na divisible by 5 sa listahan ng perfect cube? Si 1 ba?
Si 8 ba? Hindi pa rin. Si 27, hindi. Si 64, hindi. Pero si 125, divisible by 5. Ngayon, paano mo gagawing perfect cube si 5 dito? Paano mo gagawing 125 si 5? E di 125 divided by 5 is equal sa 25. Kaya 5 times 25 is equal to 125, di ba? E di i-multiply mo siya sa cube root of 125. Pilitan natin. Times cube root of 125. Now, si M naman tayo. Si M ay hindi siya perfect cube. Ano-ano ba yung mga listahan ng perfect cube sa isang variable? Scratch tayo dito muna saglit. Dito na nga lang. Si M, kailangan maging perfect cube siya. Kailangan maging M cube, M raised to the 6th power, M raised to the 9th power. Basta dapat divisible by 3 yung kanyang exponent. M lang to, M raised to the 1 power. So, ilan yung dapat mong i-add or i-multiply para maging divisible to by 3? Siyempre, ito yung M squared. Kasi 1 plus 2 lang naman yan, di ba? Kaya M copy, 1 plus 2 ay 3. Tama? So, ito yung M raised to the 1 power. Again nga natin. M raised to the 1 power dito. Ang i-multiply mo kay M raised to the 1 power ay M squared para maging perfect cube siya. M squared. Si N naman tayo. N raised to the 5th power. Hindi pa rin to divisible by 3. Hindi to perfect cube. Kaya, i-multiply mo siya by N. N lang. Kasi meron ng raised to the 1 power yan, di ba? So, N raised to the 6th power. Magiging divisible by 3 na siya. Kaya, i-multiply natin to by N. Ganun din sa numerator. Kasi ito yung pang-rationalize natin. Cube root of 125 M squared N. Ayan. Now, evaluate na lang. 40 times, sorry, ano pala to? 25. Yung, yan. 25 lang class ha. Kasi 5 times 25, 125. Yun yung goal natin eh. Maging perfect cube. Going back. 40 times 25 ay equal sa 1,000. Kaya cube root of 1,000. Tapos, m raised to the 7th power times m squared. E di m raised to the 9th power. Ina-add lang natin yung exponent. N raised to the 4th power times n. Ito, raised to the 1th power. N raised to the 5th power. Over cube root of 5m or cube root of 5 muna times 25. E di cube root of 125. M raised to the 1 power times m squared ay m cubed. Tapos, n raised to the 5th power times n raised to the 6th power. Now, evaluate. What is the cube root of 1,000? Meron bang number na kapag minultiply mo ng 3 beses, 1,000 na magiging sagot? Ayun si 10, di ba? Kasi 10 times 10 times 10 is equal to 1,000. Kaya 10 ang cube root of 1,000. Then, m raised to the 9th power, 9 divided by 3 ay m cubed. Alright. Ngayon, ito yung medyo kailangan natin trabahuhin. N raised to the 5th power or the cube root of n raised to the 5th power n. Scratch tayo dito. 5 divided by 3 ay 1. So, ibig sabihin, merong n cube sa loob ng isang n raised to the 5th power. Basically, ang mangyayari dito ay cube root of n cube times ano yung dapat nating i-add para maging 5? Etong 3. Diba 2? Kaya n squared. Ganun mangyayari ngayon dyan. Ngayon, cube root of n cube. What is the cube root of n cube? Ito ay equal sa n. Kaya, going back sa tuktok,
cube root of n raised to the 5th power ay n. Iwan na ngayon yung cube root of n squared. Yan. Kasi dito, hindi naman perfect cube na tong n squared. Sa denominator tayo. Cube root of 125. What is a cube root of 125? 5, di ba? Tapos, what is the cube root of m cube? 3 divided by 3 lang yan. Walang butal. E di n. M lang siya. N raised to the 6th power, 6 divided by 3 ay 2. Kaya n squared. Ngayon, meron ba tayo pwedeng i-cancel dyan? Meron. Go back tayo sa laws of exponents natin. 10 over 5 or 10 divided by 5 ay equal sa 2. Kaya basically, pwede itong gawing, dito na lang ang final answer natin, 2. Yan. So, cancel na tong 5 dito. Cancel din tong 10. Naging 2 sa taas. Ayan. M cube over M. Ayan. M cube over M. Di ba ang rule natin dito sa quotient natin, M raised to 3 minus 1 lang naman yan. So, M squared yan. M squared ngayon. N, eto, tapos over N squared. Paano ngayon to? Ang mangyayari dito ay, alright, so N over N squared. N raised to 1 minus 2. N copy, 1 minus 2 is negative 1. N raised to negative 1 ay 1 over N. Tama? Tama. Kaya, mapupunta sa denominator yung N natin. Kasi nasa baba siya. Then, dito naman, sa cube root of N squared, wala na tayong pwedeng gawin sa kanya. Kaya, cube root of N squared na siya. Kaya, ito na yung final answer natin for today. 2m squared to the cube root of n squared over n. Gitna lang natin. Ayan. Alright, so MATHsaya drill tayo. Number 2, 7.2 na to. Bibilang ako ng 5 seconds, tapos yung answer key natin ay kasunod. Papakita natin. Sabog na tayo. So, bibilang ako 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Paki-post. So, ito na yung final answer natin. So, that's it for today, class. Good luck sa inyong quarter 2, week 7 module. Salamat sa panonood.